Ayan. Copy. Ay, nako po. Tuminaw na. Kasunod ah. Laban o bawi? Laban o bawi? Laban. Laban. Tara! Ang dami. Oh shit! Dami! Basag ko dalawa. Hayop. Ano pa oh? Ito photo lang. Spanish pa. Walang bahala. Oh, may meron pa dun sa bounty. Layo tayo. Takbo. May dalawa dun eh. Connect. Kung bounty. Sige. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Be advised, there's an enemy team hunting you. Ako pa. Punta ka dito. Magsisisi ka. Hindi ka magsisisi, ako magsisisi. Oh, tara, loadout. Yun, Uy, load nandyan up na. Bahay, load. Push yata ako. So, Teammate redeployed to the AR. Oh shoot! Be advised, your teammate got their ass kicked. There are team Wala. this time. Yan sila, di ba? Sinusundan ako. muna. Back muna, bilhin ko lang siya. Sige. Punta ako dyan sa'yo. Nahabol ako eh. Tumayo ka, madadamay ako. Punta ako dyan para ano, may kasama ako. Tara, halika dito. Thank you, Lods. Thank you. Lang. Okay na yung mata mo? Posto. Kora. Uy, likod. Sila. Okay, Wala na, yellow na. Yellow na ulit. Uy, ganyan. Crack. Oh, nagtago si tanga. Meron akong plates ha. Drop Sige, yung plates. Copy. Kan dito. Yun. Kaplato Ayun si na. Mayor. Palapit na. Yan, thanks. Ang bounty rin, siya rin eh. Siya rin yung nag-ano sa akin. Gas is inbound. Ayun nata. Ayun na, tumatawid. Ang lakas ng loob. Sa buto, Dito. sa bato. Enemies in the area. Target ID. Ayan, dami na. Down. Down yun sa Down. bato, down yun sa may bato. Doon sa may violet mark. Patay isa. Okay. Pinupush ako tal. Diyan. Nakadyan. Wala. Diyan. Sa bato. Ayun. Ito. Patay na. Shit, nasa gilid. Siya na. Fuck. Gilid, tol. Sa may bato. Patay yung isa. Nice. Bounty hindi. Huwag na. Fuck. Contract time expired. We lost the target. You evaded the enemy trackers. Good work. Pera, sino bibili loadout? Ito. Ay, naka-ano na pala ako. Ako na. Wala na ba yung kalaban dyan? Tara, backup kita.
May extra plate kayo, tol. Hindi ako naka-complete eh. Tara, Lods. Dito. Sumabog na ata yung plate box dun. Tol. Mammartek. Ayun, salamat. Dito sa likod, dito sa likod. Friendly loadout drop. Hey, Lods. Ito na to. Ayan. Tingin lang ako isa, meron kayo isa. Ito, meron ako dito. Tara. Isa lang. Dalawa, tag-dalawa tayo. Oo, pero... Plunder cash here. Iwan ko na yung pero doon. Bili tayo ammunition. Bili tayo Mission ammunition. pala. Pera. Bili tayo ammunition. Andito sila. Abot ba? Heading this way. Kulang pa. Ito, pera. Ilulot ko Tol, lang sa mid pera, ko. tol. Ito, tol. Mission and determination. Ito. Para may bala tayo. Tala. Good cash here. Ano kayang kukunin natin? Bounty ulit? Bounty lang, bounty. Uy, Uy. sa akin dalawa. Ang yan. Bilis naman nun. The whole team? Mamamatay ako! Tangina! Meron pa sa likod ko. Biglang Patay ko isa. lumabas. Natin na-detect yan ah. Like you earned your freedom. Pay attention. Lakas ng mga yan ah. You're up next, mate. Oh shit! Listen up, soldier. Ang ina, dalawa pala. And you return to the front line. Dalawa. Tatlo yata yun, napatay na Jer- Tatlo. Oo, tatlo bro. Tatlo. Napatay na Jerry isa eh. Oo, tatlo. Tang ano, biglang lumabas yun? Kanina wala eh. Gulat tayo nun ah. Wow. Rambo. Dali tayo dun ah. Undetected. Cash, like you pay for your release. Baka naka-ghost na yun. Alam na this. Tayin ko kayo guys, yung kanina. Nice. Kalaban. PlayStation. Pero pa doon pera. Nalampasan mo, Lods. Kuha mo na kayo. May loadout din eh. Sa open lang. Ano eh, second ano na ba yan? Zone yan o first pa lang? Second Second na tol. siguro yan. Nagkon eh. Loadout eh. Saka malapit din yung circle sa inyo. Tahan nyo na lang ano? Ay, kuha mo na kayo loadout kung gusto nyo. Chopper dito. Kuha na yan para meron tayong server. May pababa tol, may pababa. Kapag ng loadout yan. May sikon pala, parang jigs pala. Yung may bumaba rin sa kanya. Ay, yun nga, meron. Oh, shit. Ay, sa likod pala. Saan? Sa likod. Papuntang loadout yung mga yan tol. Ayun na. Dito na banda. Ayun na. Yun. Uy. Ay, puteng. Lakas naman ng baril na yun. Return to base for debrief. Dalawa. Naka-loadout na rin.
Ted, bilhin na lang tayo pizza. Bibi. Uy. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Go check. Ayan na naglo-loading Warm-up's to. done. Time to kick this off. Thank you, Laymore Sanchez Arquero. Battle Royale. Fatal error pa nga. Huwag naman. Ha? May ganito. Shit, naglalag. Be advised, gas is Ayun, closing wala. in. Uy. Proceed to Shit. the safe zone. Naglalag Lalag ah. main. Sa server. Tas ang MS ko, 200. Saan tayo tal? Mark kayo naman. Naglalag ako. Naglalag ako ah. Nag-stop sa Yun, okay na sa akin. Okay na. Kanina naglalag eh. Biglang naglag din sa inyo. Hmm. Naglag oo. Contract mark. Pero okay na sa akin. Charge. Tibo. Ay na, mayroon na. Ang dami, ayos. Baka na. Tayo, lipat na lang tayo. Dito na lang Lipat ha. na lang. Tara, Nandun na bounty. siya na. Yun na lang. Oh shoot, nandyan na lang. Dati Uy, kong TV tang dyan. naglalag talaga ako. Oo. Kaya palit tayo. Coming call. May kalaban? Biglang naglag nung magkakan na ako, padrop na ako. Oo. Nagsa-stopper eh. Your teammate was Kaya in nga the eh. gulag. They'll fight for a chance Ay, to mag- redeploy. Ano pala. Basta. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Pwede ko TV oh. All right, lads, let's get it done. Quality. Ayaw mo ng TV. Saan kayo? Sa may... Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Kaya lag ganun. Oh shit, naglag. Fuck. Naglalag tal, naglalag. Promise. Oh Ako rin, shit, naglag na ulit. naglalag talaga. Ako rin. DC. DC. Shit. May packet loss ako kanina eh. Naglag. Restart na natin siguro. Sige tol. Restart. Ano ko na. Oo, restart mo na lang. May cheater tal. Ay, na-reset nyo? Mm. Oo, ako rin. Nag-ano rin. Lahat tayo. Lahat nga tayo kanina.
Packet toss din eh, lumabas sa akin eh. Taas nga ng packet plus ko eh. 37%. Pwede ka rin magluto pala, no? Jigs. Sino tol? Oh, lads. Mahilig kayong magluto, no? Sa channel mo eh, may Oo. luluto eh. Oo, luto-luto. Yun. Lifestyle tsaka channel. Ayos nga eh. Ganda yun. Tuloy-tuloy lang. King. Pares-pares. Yan mo. Sunod mo. Oo. Sunod mo sa channel mo. Pwede. Baba ng FPS ko tol. Papacket lang ako kanina. Pero ngayon ano pa rin? Lag pa rin? Hindi naman. Ayun, okay na. Okay na. May cheater nga. Sabihin nyo lang pag ano. Wala, hindi nila maayos talaga ng cheater nila ngayon. Lag painter ang hayop. Gumagawa niyang cheat eh. Mga empleyado rin, mga programmer din ng ano eh, Activision eh. Kaya nga. Binibenta nila yung ano nila eh. Para magkapera sila. Kapera. Hmm. Ayaw pong... Ganyan din may style ng mga developer. Hmm. Sila gumawa tapos sila lang nakakaalam kung paano ano maloko. I-activate Tayo kaya tayo yung ng gun. best kayo ng marang po. Kwa? Piano pero. Lakas nga kumita ng mga ano eh. Mga developer eh. Kaya nga, ayaw pang lagyan ng anti-cheat tong Warzone. Yung naglalagay eh. Araw-araw, Ano. araw-araw milyon ang nagdo-donate sa kanila. Anti-cheat. Anti-hacker lang ang lalagay nilang game guard eh hindi lang magawa. Kaya nga eh. Ayaw nilang lagyan ng anti-cheat tol. Pero puro sila paganda ng paganda. Para gumastos yung mga tao. Bounty? Record na lang tayo tol. Sabi next tayo na to. Bounty ba? O tara bounty. Lipan? Sige. Targets are up. Get to work. Ano sa atin ID lang. on the bounty target. Sort them out. May nag-recon malapit. Ito tol dito. Yung bounty natin. Enemy dropping into Ano, may bumaba tol, may bumaba. Down yan. Sag na yan. Down. I have 800 Nice. ping. Ay malapit sa yung gun. bounty target is down. Well done. May ibang kalaban tol. Ayun. Target marked. Andiyan na. This is Striker 3-1. Sa akin. Strike inbound. Target away. May ibang team pa. Ah, No hits on that run. sige lang. I've got you. Nice. Asan na sila? Ito. Ito. Target right.
Basag na yan, basag na yan, basag na yan. Tara ako. Ito Lods, plates oh. Oh shit! Meron pa pala. Ayun. Lang yan. Ulat ako dun. Thanks. LMG here. Saan tayo loload? Ay, tangin na, kulang pa. Pera natin. Kulang pa ba? Silang nalot. Patay na yung ano ah. Ay, ammunition ako ah. Copy, Ito may copy. orange box ako. Nice. Anyone need this? Ay, kulang pa. Si Stare. Meron din ako ammunition box. Nice, Copy, nice. copy. Recon pala sila eh. Tara, recon Tara, na. dito na tayo. Ay, kunin ko Sige, yun. sige. Kunin ko Copy, yung copy. recon. Kunin ko na yung recon dito. Sige, kunin nyo na. May Lootin pera pa rin dito. Into the Oy, AO. pababa, pababa. Bumalik. Proceed to the marked Saan, saan, location and saan, secure saan, the saan, area. saan. Kumakita. Yan sa inyo? Trapping eh. Na. Oo. Uy, napatay niya na. Diretso. Napatay mo? Oh, dito. Ayun. Enemies in the area. Bumalik. To, meron dito. Moving position. Si Setla, si Makyat. Sa itaas. Bumaba Bumaba. Gas is inbound. Ang ina mo, papabulin mo pa ako ha. Sige. Patay na? Patay na, Ayun. patay. Tol. Patay na. Malikot eh, no? Likot Dito ng dito lang tayo pagkatapos. Copy, copy. Kaso may tao. Copy. May tao din, Meron? may tao. Oh, May kalaban, pwede Ah, natin. meron pa sa likod, iwanan, tol. Meron pa. Isa. Yan yun lang, yan San. Oh, isa Yan na na? lang. Balikan natin. Kukunin yung king, kukunin nyo yung king. Oh, malikuran tayo. Ay, hindi. Tawag, gulag yan. Umalis na. Mabilis na. Ha? Ay, tangan Sa ere pala yan. Ayun o. Taas. Yan pa? Taas. Assist elimination, namatay yata. Diyan pa rin. Yun pa rin, oh. Copy. Abangan nyo tol, papasukin ko. Sige. Uy. Oh, fuck! Ang ina, bumalik Dalawa. na yun. Dalawa yan, dalawa. Dalawa na. Ah. Oo. Nasa taas silang dalawa sa bubong kanina. Contract complete. Recon intel. Punta ako dyan, Lods. Sige, Lods. Ay, Ingat. Taas. Diyan pa rin. Enemy pa rin. team is tracking your position. sa corner ng bubong. Thanks, Lods. Saan dito tol? Tawala, hindi ako makasilip. Down. Down. Oh, tangin Nice na, shot. may ibang team. Alis na kayo dyan. Malis na. You fucking Shoot. Your teammate has entered nangyaylam the yung gulag. isang team ha. Surviving earns them Ah, redeployment. sino yung Nakaload nakatakas? out na. Nakaload out na. Nakaload out na. Tara, alis na kayo dyan. Load out na kayo tol. Load out na kayo dito. Sige. Alis na kayo dyan. Para hindi kayo Dito tayo, tol. Vendor marked. Copy. Kaya nyo na yan. Ano, madidisi ako. Excuse. Wise yan. Excuse. It's basic. Sige lang tol, load out na Kalaban. muna kayo. Kasya naman nata pang kun. Ang Uy, buhay. meron kayo taas. Ay, Shit. putik. Ayun, oh. Nagkakam. San. Down. Nice. Oh, crack. Na yun eh. Ang unang counter. Dalawa. Ay, isa pa. Ay, dalawa. Tangina, naglo-load Tangina mo. shit. Naglo-load shit. You're in the gulag now. Fight to earn Ako nung isa. You're up next, mate. Get ready. Tangin na, tatlo hayop. Ay, When shit, you return to party. the front line, you lose your fight zone. Tatlo, halos na. Hindi na kaya yan. May tao. Lalayo na lang ako. Tatlo yan. Tatlo pala.
Lalayo na lang ako, lalayo. I'm taking fire! Go back to the Oh! burned it. Anong... Alam na, tol. Layo na. Nagkakamp ang hayop po. Ay, ayos. May king sa likod mo ah. Contact! Ay, hindi pa looted, oh. Ayun, nasa side, tol, nasa side. Na... One. Ayan, yan. Pwede magtago ah. I come there now. Teammate got Wait, proper sorted. We're sending putik. them home. Ito ba looted? Hindi pa, tol. Uy, may kalaban. Friendly loadout drop on the way. Doon sa may isang... Nasa kwarto kanina, tol, sa taas. Yung hindi mo nabuksan na kwarto. Gas is inbound. Marking new safe Kaya zone. panibago tong kan ko ngayon, headset ko. Pwede Anong tayo headset magbuhay, ba? Lods. Buhay ka isa, saan ka? Ito ka, Lods. Oo, Uy! buhay si basic. May kala ko kalaban. Relax. Ako lang to. Ako lang. Ayan, tol, lumabas sa na pangalan, eh. Kwarto dyan. Si Lods Basic muna. Buhay. Kahit sino na, tol. Basic? Okay. Basic. May tao ba dito, tol? Sa loadout. Hindi ko alam, Lods. Sige lang. Punta na rin ako dyan. Alam ko, meron dito kanina, sa may blue. Moving. Saan na rin ako. Enemy UAV overhead. Saan na rin ako dyan. Kasama tayo kanina dito eh. Anong box kaya to? Dalawang box. Nagkakamp lang tong mga to. Sa kanila siguro, yun nandiyan kanina. Ito na. Ay, meron dyan. Uy, Tanginang... meron. Dalawa. You fucking ass bitch. Kita pa Paano ako. ako nakita ng isa, oh? Ghosted ako. Tatlo na. Pero, takbo muna, takbo. Masamang pa. Nagabang. Ayun na, nagabang na. Ayan, pinapush na kita. Ayun. Bangers. Lang yan. Ayan na. Loadout na. Tinatrat ako dun ah. Oo. No choice ka na dun. Sa update ng Warzone, maglo-long drive ako. Hindi ako makapaglaro. Di na ako makakapaglaro pagka bumalik kami sa trabaho eh. Monthly na lang uwian namin. Wednesday? Hindi, monthly tol. Oh, putang. Isa sa isang buwan. Lalayo kayo? Alayo ka pala. Tol. Layo yung pagtatrabuhan namin. 14 hours drive. Oh, wow. Layo ah. Ay, ako na naman. Salamat. Taas eh. Nasa taas ka to. Sino nasa taas? Ano ba yan? Nasaan Ano, ka? balik Ay, nila. ito, Puta dito. na sniper Ano pa. saan yan? Dito. Ito. Shoot. Hindi naman sniper na yun. Yan. Sarap baba. Ito siya. Bangers talaga oh. Team din yun. Dalawa. Ba matindi ah. Meron pang pa-drop dito. Uy, meron pa. Grabe naman. Uy, grabe naman kayo. Sa gilid yun. Yun. Babawian natin yan mamaya tol. Ah, puta. Na-stun.
Kanina pa yung mga yan ah. Gatekeep natin. Namumuro yan. na to sila. L'hai detto, Dada? L'hai detto? Detto. I-install ko nga yung Warzone sa laptop ko eh. Sana 200 gigs ang pucha. 100 gig na. Di ba yung nag-reinstall nga ako bago? 100 gig. Have eyes on aid station. Ganun din ah. Target. Dami. Palapit sa ito. Dami, oo. Mark to target. Oh, tatlo. Shit. Lo, nakatrack pa. Katrack, oo. Nako. Ka-load out na yun, tol. Ingat lang. Tol. Pupuntahin dito. Moving Oh. out. Ayan na nga. Found a vehicle. Ted, tama na yan ah. Kanina ka pa. Okay. Nanood ka ng TV oh. Oh, wifi. Saan kayo mga yun? Wait, sige ikaw. Vehicle marked. Ah, Marks. Ayun, sa itaas na. Ah, I'll drive. may sniper dito. Biglang kumislap eh. Kalbo yun. Kalbo yun. Use that. Your teammate has been designated as a high-value target. Sorry na po. I can drive. I can drive. Hirap lang yun. Uy, Uy! Uy, ano na, nagtapon na. nagkakamp na. Ah, well. Pinapunan ka ng luces. Bulaga, sasabihin yan. Surprise! Bulaga. Oh shit!
Oh, si Tangina, Rambo tangina, nag-aabang. dalawa. Yan, Oh. no? Come back stronger next time. Nagka-camp na siya dyan eh. Kakamp na sila, no? Mm. Naglagay na ng ano, landmine eh. "17 mamaya update Ah, may yung update na naman. mayang madaling araw." "16 We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Start warming up. Stand by for deployment. Ito na. Ito na yung chicken. Sige, pili mga loads. Ito ang chicken. Abangan. Oo. Ito na yung chicken. Moving out. Never mind. Battle Royale. Saan Gas is tayo? approaching your position. Ah. Move to the safe Kayo, zone. kayo. Back to your next. Aga ko naman. Ay, tama pala. Bunker. Saan na yan? Buksan. Sumusunod. Tayo nadali kanina. Supply box marked. Secure the package. Nice, sakto ah. Clear to engage all targets. May ammunition ako. Next objective located. Naku, meron dito. Meron dito. Babarilan. Run. Yun yung mga sumusunod sa atin kanina, pre. Umiwas lang. Ito yung isang scavengers. Objectives updated. Move to the next location. Loadout na. All supply boxes found. Solid work. Oh, pera. Pera. Plunder cash here. Iwan ko na sa buy station. Got a loadout drop inbound. Extra pera tal. Uy,
Toto. Ah, bala. Mark some gear. Nice. Very nice. Yun, may pabala si Mayor. Gusto niyo mag-UAV? Ala, Ito, Mayor. pera. Ito pera. Let's take it. Good cash here. Top ko na. Gusto nyo? Sige, tal. Sige to. Friendly UAV overhead. Ayun, no. Dami. Push na natin. Saan tayo mag-push? Ay, diyan. Kukunin tong Recon. Ay, pumunta dito. Does anyone need this? Ay, sarap mo, tol. Marapit na. Sa ere ba yan? Eh, oo, ayun. Saan yung sarap ko lang? Down. Bro. Dito sa gilid eh. Meron dito. Ayun, meron. Teammate Para sa hangar yata. Kadapa ang surviving puta. earns them redeployment. Oh, shit! Tangay na, sorry. Okay lang. Bounty target is up. Let's get it done. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Enemy UAV overhead. UAV. Dito na, tal. Gas is closing in. Your teammate got a proper Wala. sorting. Natalo pa ako doon. Wala, naglag ka, tol. Naglag yun? Gago. Tangay na, asan na to? Lumalayo. Bilis ah. Bilhin ko lang si ano. Ito may buy station dito, tal. Teammate has been cleared for Papuntang buy redeployment. station. Balik ako, tol. Tama. Ano? Burin na natin. Move in position. Grenade out! Meron dito sa green. Ay, Down isa. Sarap mo, tol. Sarap mo. Okay, cover. Ito na. oh, shit! Down. Oh, pero pa sa likod. Meron. Sandwich ako dun ah. Here and you return to the front line. You lose, your fight is over. May bang kalaban. Spotted ako. Now or capture the objective. Ganda naman ng Mach 10 na yan. Sana all. Talo. If your team has the cash, they can pay for your release. Nice one, Nice. tol. Nakadrone, Nice tol. one. Back, tol. May nakadrone, ha? Nice one. Ay, Kaya, yun na. clean up. Clear. Nice one, loads. Body kick. Wipe ba yun? Wipe ano? Walang nakasulat Hindi eh. ko lang. Hindi, tal. Hindi. Ganda naman nung Mach 10 na yan. Saan ba nabibili yan, tol? Bundle? Hindi ko. Baandal lang din, tal. Iba kulay oh. Wala kasi sa amin yan, eh. Yan yung ano. Pangalan yan. Kalimutan ko na. Nandun sa ad eh. Sa banner. Enemies in the area! Copy. Ay, Gear 0 sa'yo ata to. Oh. Yung ano? Ano ba yun? Cam 7. Barrel.
Ano Gusto mong gamitin tong MP5? Meron ka? Ito meron dito. Gusto mo? Ito. To. Okay na to, okay na to. Okay na? Oo, sige. Pinabaril na ako, tol. Ano saan? Uy! Oh, What? shit! No way, pinatagusan ako. Tol, tatap namin tol, sayang. Enemy UAV overhead. Nagpupush na ba? Total. Sige lang. Ayun na. Ito. Pupush na. Oh shit! Wala, nandito na. Oo, papasok na, papasok. Sa hagdanan. Basag na yan. Puta, ayun oh. Ay, dalawa. Tatlo. Pasok na sila. Patay. Nice one! Ano pa tol? Nice Dalawa yan, one. tatlo. Tangina. Tatlo. Puta, kinuyog ka doon. Tatlo. Bigla ang puta. Wala akong nag-reload eh. Bale, patay ko naman isa sa kanila eh. Oo nga, na-cancer mo ba yung isa? Yun yung pinakamaraming napatay eh, yung napatay mo. Oh? Hard out there. Return to base for debrief. Kali kami kaagad doon. Kami nakakaporma eh. They're going to show us how they made this Ford F-250 into the biggest pickup truck in. According to them, this is the world's tallest, heaviest, and widest pickup truck ever made. So they're fitting these monster truck wheels to the car. The tyres, get this, are 10 feet tall or over 3 meters high. Look how tiny the guys look next to them. It's crazy. Pounds. That's not even including the rims, Enemy you guys. soldier It's just incoming. tyres. We'll hold it for deployment. Now's a Imagine good having time to use to a warm up. forklift to get your tyres on your car. And you might be wondering how the driver is actually going to get into the car at this point. So, point number 5 is mainly used towards maintenance. It's been involved in monster trucks since the 80s. The truck, ever want to see it? Nothing can stop me. I'm all the way up. Good. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Lati ah. Eh.
Watching your position. Move to the safe zone. Saan tayo? Mark lang kayo, mark lang. Tinggal. Tara. Use that. Confirm. Most Eh. wanted contract. King agad din ha. Hindi ko kukunin yan. Kayo. At dyan lang tayo. Practice lang, practice. Sige. King na ba? Kukunin ko na. King lahat Pwede. King lahat nakapalibot ah. Hindi, may lalabas pang iba dyan, tol. May lalabas na bago dyan. Hindi pa nagre-reload. Oh, naglalag ako. Uy, Enemy soldier incoming. Your primary objective is to kill them all. May sumusunod sa akin. Copy. Tanginang yan. Uy. Naglag ako. Kung nagbubuntal ka. Lalag ako ah. Buntal ako. Uy, Ay. meron din sa akin. Kala ko si... Ayun na. Hacker Kuha yun. ng king. Wala akong baril. Kuha ng king. Wala akong baril, Brad. Ganun, naglalag ako. Oo rin eh, kanina eh. Tang ina mo. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside Pistong their malaki. heads. Pagulag, okay naman eh. Dito sa akin. copy. Lag talaga, Brad. Basag na yan. Down ko yung king. You fucking ass. The fight's begun. Meron ba ba? Sorted. You're up next. Wala na yan, tol. Dalawa lang ata yan. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Nice. Load out na kayo. Pwede. Inubos niya na yung mga kalaban dyan. Naglalag na naman ako. Lalag nga din ako eh. Baka maglag pagbagsak ko eh. Oh shit, lalag nga. Teammate has been cleared for redeployment. Nice. Paparachute na lang ako hanggang pababa. Arms here. Yun, okay na naman. Kaming. Nandiyan na ba kayo? Nandiyan na pala kayo. Dito na, tol. Pera ko eh. Ko pera. Ito, 300 oh. May kumuha ata ng chopper. Merong king dito. Mark the target. Oh, tangin na. Ayun no. Pababa oh. Let's take it. Mark the target. Gas is inbound. You've got a loadout drop inbound. Salamat sa paloadout, Mayor. Gamitin nyo muna to oh. Kumuha na kayo. Okay na, tol. Ayun na, dalawa. Mas naman ng load ng king na yan. Mark the target. Basag isa. Uy, king ah. Ito isa. Basag yan, basag. Nice. Wata. Ubus yung bala ko kagad. Sana. No visual na yan. Wala kang bala dito. Kaya ako bala. Ito, ammunition oh. Pang Ayun. ammunition. Ah, meron? Ayun. Ito yung pang ammunition. Ay, meron ba? Bibili ako. Yun. Copy. Oo, nag-iwan akong pera doon. Bala. Mark some gear. Bala, Mayor. Kuminting ah. Thinking ah. What? Ayun na, pinatay siya. Mark the target. Found a May vehicle. king din doon oh, may king din doon oh.
Nakasakay. Sasakyan. Nakakotse nga, nakakotse. Down, Sumakay down, sumakay down. ulit. Down, down, Nice, down, nice. down. Nice. Wanted target dusted. Solid work. Hold lang natin tong mill base eh. Dito yung gitna eh. Kunin ko lang tong recon. Copy. Up. Oh, Ay, recon, naglala. recon, recon, tol. Gas mask here. I'll take the wheel. Objective updated. Secure that position. Ayun na, meron dito. Kinuha yung sasakyan. Bili lang ako UAV. Good cash here. Primary Lagyan objective ulit. accomplished. Recon intel secured. Hostile. Enemies in the area! Disregard blast. Huh? Copy that. Enemies in the Ganda, King. Enemies in the area! Hindi ko mapin ng puta. Disregard blast. Enemy traps here. Ito na. Friendly UAV overhead. Ayun, bumaba. May abaw pa ako dito ah. Box. Copy, copy. Bumaba. Yung isa. Copy that. Nasa taas na. Taas na. King. Basag. UAV tayo. Copy. Amo guys. Pera ah. Magkano per? Ay magkano UAV? Enemy vehicle. Enemy UAV overhead. Marking item for recon. Ito pera ah. Moving out. Dalawang. Pili tayo dalawang UAV. Sa kabila pala. Friendly loadout. Lala ako dun ah. Request recon flyover. Ayun, sukli lads. Entering the AO. Ayun, kukuha ata ng loadout to. Plunder cash here. Alright, passengers. Ayun, kukuha ng loadout to. Ayan. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Dalawa. Tangina. Sabugan din siya, sabugan din siya. Kaya ako na namalaglag kayo. Ay, naka-trophy system. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Bumaba yung king, bumaba. Nandun sa may tank. Oh, daming Kumuha ng papunta. loadout si Gago. Ikukunin niya yung supply run. Mark some gear. Kuha nga. Requested recon on my position. Tol, may scab pa dito. Copy, copy. Ikaw na bahala. Meron din doon. Does anyone need this? Kalaban dito. Moving. Kunin yung scavenger siguro yan. Hindi pa looted yun. Ayun o, bundle oh. Nice. Ayun tol, may pera pa doon. Isa. Sangkot. Pera Sa akon. Balik ka doon sa akon tol. Sa gilid. Ayun oh. Sa akon pa tol. Kanina. Dalawa. Dyan na. Diretsuhin mo yun. Tapos left pa. Huwag May yun. left corner. Sa loob din. Left Dito, corner dito. tol.
Hindi, sa loob, sa loob, sa loob. Sa loob. Hindi dyan, Tal. Sa kon lang. Dito lang din. Ano? Dito sa kon dito. Moving. Green Ah, line. dito. Ah. Roger that. Sa kon, Tal. Sa mismong ping ko. Ayun, Ayun, ayun. bundle. Bandel dito, bandel doon. Ari. Una. Ah, Kahit sino na, Tal. pinakamataas. Wala ko 400. Ay, Kinuha yung scab. meron. May tao. May bumuhay dito. Ano? Pa naman siguro fully looted to. Kasi tayo nag-umpisa dito eh. Babakbakan pa rin sila dito. May loadout. Moving now. Ayun, si ano. Insanity. Red box. May red box dyan, oh. Copy. Nice. Ayun, pwede pa. Isa. Good. Kaya nga eh. At Mayor. Tayo. Nice. Nice one. Tignan ko lang yung loadout. Baka may... Wala na sila dun eh. Loadout dito. Move in position. Vendor marked. Sa lugad dito. I'm moving. Looted to. Uy. Meron dyan, Tal. Yan na. Binabaril ako ng isa. Di ba sa likod yan? Gas is closing. Get to the new safe zone. Ano? Wala nang tao sa loadout, Tal. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Down isa. Shoot. Target right here. Enemies in the area! Down dalawa. Nice. Basag isa eh. Down. Nice. Nakapag-revenge ako, hayop. Loot ko lang yung gamit nila. Meron pa, Tal. Uy! May isa pa. Meron pa sila sa taas. Shee. Di ko nakita. Ayun na. Losing ground. Dito na. Dito na. Sana, sana, sana. Ito sa bangkay ko. Nasa Oh bangkay. shit. Fuck. Loot niya yung ano. I'm good. Ayop ka.
Oh, shit. May bambong nga baril, may bambong nga baril. Ganda ng scope ah. I'm good. Ang reticle. Shit. Ano? Hostile. Tago muna. Ano yung sa akin na? May mga satchel dyan sa bangkay ko kanina, Lods. Sige lang tal. Meron pa isa sa akin eh. Oh, shit. Saan yun? Sa green yata. Ay, ayan, sa gilid. Saan na tal? Nasa ano? Mark the target. Mark the target. Sa likod ng mga bunker. Copy. Pag saan eh. Gigate ko pa ako nitong mga to. Tatlo ata yan. Uy! What? Yan yun. Kakampang This pa fucking siya. camper, bro. Ilang camper ang hayop eh. Kanina pa yan eh. Yun din yung pumatay sa akin. Nice. Lang, saan tayo na ito? Alam na this. Alam na tal. Ah, saan tayo? Kaso walang sasakyan. Body contract. Light vehicle here. Does anyone need this? Ay, nasa baba pala yan. Thanks, your net. Nasa baba. Ito, meron Sa dito. baba. Sige, dyan. Never mind. May ATV dito. Saan ba? Disregard blast. Ikaw kung saan mas maganda sa'yo tal. Saan ba may ATV? Ayun. Okay. Kasi yung sasakyan nasa baba yata yan eh. Hmm. Palaban dito. Moving. Be advised, your teammate has been marked. Para cute ka na lang. Para cute. Oh, shit. Bitaw, bitaw! Uy! Ngayon ang camper si Gago. Yung isang king din kanina yun. I'll take the wheel. That's better. May mas matino pang truck dito tal. Hindi ko tinigilan eh. Oh, shit. Nandyan sila. Sino? Teka, dun pala eh. Tangin ng camper talaga itong mga... Makto ka dun ah.
redeployment. Now's a good time to warm up. I'll take the wheel. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Check. Yo, yo, yo. Yo. Yun. Ano ba? Ito na ba? Gas is Ito closing. na. Ito na yan. Kaya Claim na naman. natin. Kaya naman pumili. Ayun naman. Tal, Sige, last lads, game pili ka lang. na, maaga kami biyahe mamaya eh. Sige, Sige lads, sige lads. Biyahe daw kami alas 4. Daling araw. Kami bukas naman. Long drive din. Tagal-tagal na naman ako bago makapaglaro. Oh, maglalaro ako dun. Daling ko laptop ko. Nice. Mark clear to engage all targets. Hostile. Supply box identified. Marking location now. Down isa. Uy, putang ina nito. Sinagasaan ako ng hayop. Eh, saan ka? Sa taas? Pata. You fucking ass motherfucker. May UAV ako dyan, tol. Down yung isa, nasa akin. Nasa police station. Di pa yun at. Uy, dami. Ang dami. Sa baba lang yan. Request recon flyover. UAV entering the AO. Yun, napatay na. Nice. Anong chopper to? Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Walang mic si Papi Chess eh. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Your teammate is Utang redeployed. ina ng Stand by. hayop yun, no? Camper. Saan yan? Dun sa, hangar. Saan yan, lads? Sa may airplane. Aeroplano. Dumapa lang eh. Teammate was sent to the gulag. Ano tabi? Fight for a chance to redeploy. Sa aeroplano daw. Aeroplano, tol. Sa aeroplano. Copy. Nag-load out Galing ata? sa... Galing sa ano yun? Sa helicopter. Ano ba? Wala? Bounty din mo ako. Ayun na, meron pa dito. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight's kicking off. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment.
May tao dyan tol, nagka-camp dyan. Next objective located. You've got gas moving in. Takbo. Di pa looted dito sa kan. Di ba looted? May Ah. ano dyan ah. Loadout dyan. Enemy UAV overhead. No. Enemy UAV overhead. Uy, naglalag ako. Ayun. Contract updated. New objective identified. Takas ng lag ah. Nalag. What? Ganyan tol. Dito lang tol, nagtanginang to. Enemy UAV overhead. You fucking ass motherfucker. Kuhain ka lang dito. Naglalag ako. Di papichas muna. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Occupy Here. station. Nakabit yata si paring chess. Kaya nga eh. Ang lag to. Skip yun. Uy, nagte-teleport ako. Nakita mo? Oo. Base station. Aid station marked. Teleportation. Dapat ganito, magte-teleport na lang ako sa base station. Walang mic si Papi Chess. Uy, Hindi pa naka-loadout Ganyan, yan tol. Hindi pa naka-loadout yan. Enemies in the area. basag. Basag si gago. Sige, barilin mo. Bilhin mo siya. Ang hirap pa naman bilhin. Cover kita. Yung may ano? Shots, shots. Bababaan ko yan. I'm moving. Barilin nyo lang Ay, tol. tangina niya. Liliwarang ko. Sige. Alam kung... Shit, wala nang bala. Patay na eh. Nasaan? Lumabas. Nasaan? Yung bangkay Wala niya eh. naman. Patay na? Oo. Patay na. Pinatay na siya. Ano yata Patay eh. na. Hindi ako. Ito. Basagin. Hindi ako makaano. Uy, I'm moving. ay fuck! Nice. Nice. Yun, may isa. Get back in the fight. Hostile dropping into the area. May Watch pa-drop, balik. may pa-drop. Good cash here. friendly loadout drop on the way. Ito, nag-king. Ito. Umiwas. Uy! Andito. Tantol. Gas is closing in. Relocate to the safe zone. Nasa bundok sila. Enemy UAV. Salamat. May kalaban Kunin na sila, may natin itong kalaban. loadout. Tara na, game keep na lang natin. Naka-sniper din yung isa. Shit, kasi taas yung loadout. Tang ina. Uy, Enemy UAV
Eh, huli ka, tol? Balik-balik ka nga na. I've got you. Ay, cover na lang. Oh, shoot. What? Airstrike pa. Shit, may isa. Tol. Enemy UAV overhead. You're all right, mates. You're all right. Ayun na sila. May kalaban sila. Kaya nakita. I'm safe. Oh, shit! Sayang ah. Tara, sapa. Pala sa gilid, oh. Alam. Moscow yata ang ano. Huh? Enemy soldier incoming. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Kaya Ay, mga magpinto. loads. Mark some gear. I'll dig. I'll take that. Ang dami. Your primary Yeah. objective is to kill them all. Kaya yata ang ano. Hostile dropping into the area. What? Supply box identified. Marking location now.
Setting Claymore! Sniper rifle. Shotgun marked. Tulo ko tong mouse ko. Hindi sisiron. Uy, dito na. Dalawa. Contact! Meron pa sa akin isa kal. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Here we go. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. Time for a bit of argy-bargy. Get yourself sorted. You're up next. Ang dami hayop. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Gusto. Sort them out or capture the objective. Got roughed up in there. We're bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Oh. Okay, nawala ka, Lods? Oo. Ayos lang, Lods. Medical. All right. Ang tunog yung chopper na yun, ah. Ayun, di pala nakaano. Wala rin si ano. Si Chess. Susunog eh. Layo-layo ng linakbay nito ah. Kaya na walang bala. Ano kaya yun? Uy, stuck ako. Buy station dal paking. Aid station here. May kalaban dyan eh. Ayun lang ang mouse ko, Pinupush na ako.
Meron din dito sa malayo eh. Station here. Na si Papi Chess. Sayang niya na. Walang message eh. Si ano, Jigs Master, okay pa. Sige, sige. Naghihintay daw eh. Pag ano. Mag-G ka pa. Nice. Not yet. Device marked. Enemy helo. Alam mo. Wow! You fucking cheater, bitch! Lang. Failures of proper team. Tingnan mo. Ayan, Tingnan mo, tingnan mo natin to. cheater to. Yung naka-chopper. Tingnan mo mag-isang nag-push oh. Pinush niya ako mag-isa. Tapos bigla akong bumaba, tapos bigla akong binaril. Natin. Ayos ah. May nagpiping eh. Yung kasama niya. Ayun ah. Yung mga kasama niya. Tara, yun na to. Si Pigs. Mosko yata ang ano. Pasok Lods. Ayun. Si Insanity. Ayaw na Ano? gawin. Ayun na. GG, sabi naman niya. Tara na. Hindi na siya. Tara, Ayos. sige. Invite natin bang isa? Si Pixie. Tara ulit. Mosko parang naglolo ko. Pinalitan ko eh. Okay naman tong isa eh. Pixie, yung... Hello? At? Lakas yan tol. Yan yung bubuhat natin. What po? Load What, 7 bossing? Pixie. Alam ko nasa ako yan eh. Nasa 2.27 ba niya. KD niya. Ready? Sana all. Sana all.
Pa yung DPI settings dito, mouse na to ah. Ang hirap magpataas ng presyo. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Grenade out! Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Let's go, let's go. Let's go. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ping kayo? Hey, Lods. Ping kayo, tol. Ping kayo. Si ano, 7th Pixie. Oo. Wala tang mic si Ivan. Wala ba? Wala ba? Talaga, dito ah. Tara. Ayun, meron dun. Tara, Scabby. Scavy tayo. Sige. Scavenger. Uy, may isa. Dalawa. Tatlo. Nabol na ako. Yan, nakakuha ng baril. Basag isa dyan. Unfair naman, nakakuha ng baril. Mhm. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. The fight's begun. Hindi tayo dun ah. You're up next, mate. Get ready. Ano, wala kang bahala. Listen up, soldier. Win here and you return to the front Listen line. up, soldier. You're done. Sort them out or capture them. You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Kuha nila yung scab. Tatlo pala. Yung bumagsak dito sa dito. Yung bagong gulag. Ano yan? Plates? Oh, Plato plates, muna plates. ako. Plato muna. May nag-drop ata. Ay, ko yan. Ako yun, ako yun.
worries. Be happy. Taas mo basic. Nasa taas mo siya. Be advised, there's an enemy team Ang hunting inang you. hayop to. Ano yan, tol? Dito lang sa harapan ko. Wala akong baril eh. You know, Assault rifle. kumuha siya ng baril. Akyatin ko tol. Nandito siya sa... Dito sa mga baril kanina. Fire station. Yun, patay na, patay na. Nice. Meron pa Ano dito. ba yung isa? Nice. Pagsak ka. Ano ba yung station? It's very nice. I like. Layo ng buy station ah. Walang ka-plate dito. Itong ano, bounty. Para ano, Sige, Copy, sige. copy. meron tayong bounty. Bounty target is up. Let's get it done. Ayun na. Patawid na. Gatekeep tayo niyan. Sa taas pala. Moving now. Pera. May bumabaril sa akin. PlayStation eh. Enemy UAV overhead. Dito. Vendor here if you need equipment. Copy. Okay. Your bounty finger, where are you? May paluted tol. Clear pa? Mhm. Box pa oh. Ah, hindi pala. Haba na mata ko. Okay, Galing ko muna plate siya. box. Ah, meron ka na pala no. You evaded the enemy trackers. Good work. Nice. Pwede na tayo mga ano. Vaccine ako eh. Bounty target is down. Well done. Ang sarap. Okay, nice. No doubt. Ito pera. Enemies in the area. Disregard blast. May bumay sa kabila. Loadout drop headed your way. Ayun na. Uy, naku, sa harap. Target right here. Hindi na lang bumagsak. Mga baril ah. Ayun na. Taking fire. Chocolates. Dito na. Dito, Pixie. dito na. Enemy UAV overhead. Two plates ah. Body armor here. Disregard blast. Ang mag-push. Eyes up. Enemy
already came through. Mataas na. Tumataas na sila. Single shooter. Isa pa sulong. Uy, tangin na. Ano to? Friendly loadout Sulong. on the way. Forward. Contact! Gas is closing in. Relocating the safe zone. Andito na? What the fuck? Basag na yan. Wow. Oh shit! Dalawa pala. Naglo-load out. Sa baba na yung isa. May scab dito, Atal. Sa likod mo. Diyan sila, no? So may loadout. Enemy helo! Selfie. We should move to the safe zone. Dito. Uy. Ay, laban ba? Gaano kalaban Takbo, pala, takbo. oh. Oh shit! May isa pa pala. At na yung show pa, oh. Mhm. Dalawa pala yun. Nakabili. Wow. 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 Friendly is the proper teacher. Parang inano ah. Naka-UAV siguro yun. Pag-loadout din yata yung mga yun yung kalo-loadout eh. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
advised. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Tara! Chicken na to. Ito na. Ito na yan. Ito na yan. Chicken na yan. Hello, tita. Sige, sige. Okay. Battle Royale. Okay, sige, sige, sige. Okay, sige, tita. Okay. Last game mo na. Alas na kami. Disregard blast. Alis Alis. na kayo? Okay. Walang tulugan? Wala na, tol. Dire-diretso na. Baka hindi ka na makagising na. Ay, tumulog ka pa, no? Tayo. Ay, open niya. King, sabay. Dito na, sa may king, I'll take it. Most wanted contract. May papunta din. Moving. There, I got movement. Moving. Eliminate all targets in Enemies the AR. moving. Ay! Nice, Oh, nice. shit, sabi. Pinoy, Pinoy, Pinoy. Salamat, salamat. Uy. Sa train, meron. Meron dyan kanina. Sa may blue. Copy. May bumagsak dyan. Basag dito. Nag-i-snipe na yung ano. Nasa tower. Isa na. Ay, may isa. Oh, shit! Down. Yan. Get your ass up. Count to 3. 1, 2, 3, sabi. Yeah, thanks, thanks, thanks. Assault rifle here. May plate ako dito, talo. Ito. Dalawa. Copy, copy. Ako meron na din akong extrang plato. Uy. Enemies in the area. Let's move out. Enemies in the area. Tara, loadout. Contact. Go. Ayun na, sumugod na. Copy. Plunder cash here. Uy. Mark some gear. Bumaba, ayun. Oh, shit! An enemy team is Ano? hunting you. Stay alert. Nasa ano? This is the Gulag. Mabagal yung LMG. Redeploy. Here we go. Get yourself sorted. You're up next. Listen up, soldier. Win here and you return to the Mabalik front ako. line. If you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Pet mo. Sige, sige, sige. Kakong sila. Punta ka na, balik ako dyan. Thanks. Dalawa. Gas is inbound. Trophy system deployed. Ang trophy. Basag isa. Pa rin ba? Andun pa rin ba? Dito na yung isa. Sa likod. Sa side natin. Bagsak, bagsak. There, I got movement. I'm moving.
Sige, barilin niyo. Akitin ko. Oh, fuck! Dalawa. Shit! Nag-revive pa. Tangin. Yan. Mate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Sa akin yung ammunition box. Copy. Ay! Meron pa! Oh shit! Ano kayo? Last na yun. Naghihintay lang sa labas sa my friends. Lang yan. Nasa open siya. Wala siyang taguan. There, I got movement. Saan na? Nasa baba mo lang basic. Oh, may parating. Kasama niya. Ayun. Oh shit. Fucker! Meron kararating lang. Madami na. I got contact. Go. Nice one. Ano pa? Uy! Tangin na, ka-shotgun si Gago. Shoot the shotgun. Taking fire! Ano, naglalaban, dalawang team, oh. Kakuha na ba kayo loadout niyo? Oo. Oh, nakakuha na ako. Ah, Alright. sa may tank sa likod. Andun pa rin sa may tank sa likod pa rin. Ay, napapunta na sa plug. Nagdadahan-dahan. Ayun na, hinabangan ka na. Ayun na. Yung gilid. One shot. No, Ay. shotgun. Akala ko panalo siya. Oo nga, no? Naubos yung oras. Oo. Wow. Nice! Sa pool eh. Ay na mo. Pambalikan yung gamit. Tanginan, layo ko, hayop. Wala na bang scam? Mark some gear. Bumaba. Motorcycle yata sa idadagdag sa next na update. Ayan. Dami. Lahat eh. Nakadala lahat.
Kina yung scab. Oo. By station tol. Aid station here. Boom. Meron dito sa ano, Here. papalay, papalahan. Wala palos yan ah. Dulas. I'll drive. Enemy vehicle! Mark some gear. Maandar na din yung ano. I'll drive. Ang layo naman itong hype na to. Oo, layo nga. Vendor marked. Tangin na tatlo. Aid station here. Enemy vehicle! Habulin ako ng mga yan. Habulin ka, Habol habulin ako. ka yun, tol. Oo. Tatlo? Sige isa? Ang iyang Idaan mo sa mahirap na ano, daanan. Makakasunod. Ayun lang. Ina. Inipit ako hayop. Laipit ka dun, pre. Hindi pala kasya eh, no? Tangin na, patay din sila, patay din sila. Ano lads, isa pa? Tara, sa to. Wala pa naman Sige, isa pa. ano. Habang may oras, isa pa. Road kay TP pala. May mic na. Si 7th Pixie. Nagsalita kanina eh. Pixie, Pixie. Oo nga eh. Narinig ko. Mic check, Pixie, Pixie. Mic check. Yun oh. Hello? Hello, hello. Ayun. Yun. Ay, Pixie. Ayun, no? Yung... Yun. Teng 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 teng. Na-stuck na sa isip ko yun ah. Proper warm-up will be deployed soon. Teng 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 teng. Yun. Paiking pala. Ilang matanggal yung malas.
enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is yeah. closing up the position. Suggest you get moving. Tingga ya. Select ko na yung mouse ko. Makakapatay na tayo. Ayun, kakapa sa ano. Oh. Tara, papakalayo-layo na muna ako. Oo. Para tumagal-tagal naman kahit konti. Oo. Long Para may ano game. naman. Matagal tayo niya. Number 1 tayo nito. Hmm. Merong iba. Uy! Puta na, number 1 tayo. Sabi ka. Number 1 sa gulag ako. This is the Gulag. Kasasabi ko lang na number 1 eh. We got a proper fight here. Get yourself sorted. You're up next. Dami dito. Early bird ako dun ah. Gulag. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Aga. Sort them out or capture the May objective. tao dyan. Uy, ito na. A little worth Ay lang yan. You're Tang heading ina to nito. base. Ay, nice, sa likod. Nice, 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 Your nice. team can Patay still niya. buy you back if they have the cash. Nice, nice. Pixie. May kayatan dito sa akin. Dito side dito. Tingga ya. Ito nakita ko na. Ay, salamat po. Select ko na yung mouse ko. Nice, nice. Pixie. May kayatan dito sa akin. Dito side dito. Tingga ya. Ito nakita ko. Here na. Clear na ata tal. Ano ba yun? Dalawa? Gusto ah. Tapos nga. Gusto ah. Tal, pera niyo buhayin ko si Kon. Ta. Papiger. Salamat. Salamat po. Looted. The enemy's been here. Stay focused. May naglo-loadout na. By station. Sa by station yata yun. Ah. Assault rifle. Ayun na. Target right here. Target right here. Putang ina. Dito. Yun, tol. Dito. You fucking ass, motherfucker. Down ko yung isa dyan, tal. Pero nag-revive na siguro yun. Yung mahanap yung ano. Nasa bubong. Bong? Ingat lang yung bulog, baka gatekeeper niyo mga yan. Akyat kayo dito. Yun, kuha na. Okay na. Oh. Okay na. What?
Bilhin nyo na ako ngayon tol. May nagka-camp ba doon sa ano? By station? Meron kanina isang team. May nag-load. Meron kanina tol. Pero wala na ata ngayon. Umalis na. Ay, wala na. Umalis na. Alis na. Ah. Lika Pixie. Drop ako. Pwede na pala. Ihanda nyo lang Pero yung sasakyan nyo. ingat lang tol. Ingat lang kayo. 8K. Eagle here. Yun lang, UAV. Uy, kalaban yun ah. Ingat lang, ingat lang. Sige, sige. Ayun na. Camper. Sige. Ayun lang yan ah. Yan yung nakaload out tol. Takbo kayo kagad. Down. Asan? May natatakbo. Binahay ng kakampi. Apat. Apat sila. Basag. Nice. Wipe. Wipe, nice. Yun ga. Ano nyo ha? Nawa ko muna yung baril mo, Lods. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Nako. Hindi pa natin buhayin siya. Ay, nasa gulag pa pala eh. Nasa gulag pa ako. Sige. Uy, tangina, gas. Andyan na. Tara, Yung sa gas. truck tayo. May nagbaba din sa may Ay, dito pa. Ito. Uy! Cheater Marapit yun sa- ah. Ayun na. Shit, Be advised, UAV is bingo fuel. RTV for resupply. Tal, hintuan mo yung time. Hintuan ko saglit, Tal. Hintuan ko. Pabagan natin. Down isa. Down dalawa. Tara. Nice. I'll drive. Dami nang gatekeep sa ano, downtown. Ayaw nga. Siya yung pumunta dito. Bayan natin si Papi. Tara. I'll take it. Ayun no. Tumalon si Gago. Diba? Nice. Thank you. Drop yung armor. Copy. Pabagsak na loadout natin. Loadout drop inbound. Selfie. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Mamaya mag-ghost. Kalaban. Meron na. Meron na. Putang ko lang. Kanila ata yung loadout. Sa kanila yung isa. Oh shit! Oh fuck! Nasaan na sila? Nasa likod tol. Tama. Nasa likod. Talaga yung loadout to. UAB. Ayun.
Ayun na. Kumalis na sila. Hindi pa. Andiyan na. Ayun, ayun na. Kung ba yata yung naka, Baba ano tayo eh. isa. Oo. Naka rose. Ayun, ayun. Enemy vehicle. Pupush na ako. Di ba, putang ina mo? Ikot, ikot. Ah! Man, you fucking suck, Alang bitch. yang yun. Ang inang to. Hello everyone, today I'm going to be showing you how to add title text find object in Photoshop. Tag in most wanted. Recon contract marked. Ng sasakyan. Oo, wala, wala. Looted. Looted na. Loadout pa. Dito yun. Found a vehicle. Scratch that. Marks, got a vehicle here. Ang leftover siguro dito. You know? Ayun o. Pera o. Pera. Andiyan na. May bunga ba sa'yo? Ha? Ano? Tinabaril ko oh. Cheater yata yun eh. Kitang-kita ka pa rin sa loob. Ano na kaya yun? Shit. Kinuha. Sa itaas. Yan na. Lagay mo yan.
May sasakyan ulit dito. Got a light vehicle here. Ayun na, ayun na. Nice. Oh, down. Nice. Uy! Ay, Sayang. pumasok pa yung isa, oh. Tara, last game ko na. Last game? Isa. Sige, sige, Oo. sige. Last game. Wala pa yun. Pumasok pa yung isa, eh. Nag-back up pa eh. Kaya nga, eh. Please Romes back, eh, no? Dali mo naman yung isa. Ano lang yan. Oh. Tangina. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Charge planted. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Let's go. Kaya. Kaya bahala. Coordinates marked. Copy. Does anyone need this? I'll take that. Hindi na ako mamamatay sa unang bagsak. Ako pinakamaaga sa gulag kanina, eh. Eliminate all targets in the AO. Move to the next area and secure the perimeter. Tumataba na tong karakter ko kaya hindi na makakyat.
Contract complete. Recon intel secured. Nice. Yan na. Basag yung isa. Sak. Tinuloyan ko na. Nice. Uy! Uy! Anak ng tipaklong yan sa gilid. Down. Thank you. Habang may train pa. Ay! Asan na? Pumasok dito sa, sa blue. Tago. Ah, Armor's here. Nice. ano, pupush ko na eh. Sige. Mag-isa lang yata eh. Ayun na. Target right. Snipe. Talpa ko nga. Bumaba. Putang ko ah. Ito na, dito na. Move in position. Isa lang yan. Sa green na. Andit na gabang Bumaba tal. na? Ah. Ayun na. Tumatakbo. Dalawa. I'm moving. Down isa. Isa. Knock. Meron pa isa. May isa pa. May isa pa ata. Yun. Wipe. Nice. Fuck you to bitch. Fuck you pussy. Tang ina mo. Loadout? Loadout na. Tara. Sige. Ah, Yo. ito na. Plates nito. Walang plates yun. Ito plates oh. Meron na lods. Meron na. Fuck you pussy. Sorry. Fuck you pussy. Galit yung Alam ko na yung balak nila eh. Unahan nila yung train, tapos magka-camp sila. Walang butas to. Naglalag ako. Pera. Ito. Good cash in. Yung ano niwang ano. Ano gusto niyo yung tumambay dito? Move in position. Bibila akong gun. Munition. Meron ako, meron. Your way. Ah, sige. Ito. UAV. Drop ko na. UAV. Tara, camp na tayo dito. Care package spot. Affirmative. Saan tayo mag-hunt? Dito, camp na tayo dito. Tara. Pang matagalan, kung gusto niyo tumagal. Oo. Copy. All right. Friendly UAV overhead. Ah, meron dito. Moving. Ano? Sa atin o... Ano? Tambay na. Tambay na. Tambay na. Dito Ay. sila. Base station. Hello, man. Ayun na. Moving. Mark the target. Tatambay ba tayo? Ah, kukunin ko lang yung king. Pinilad sa... May sniper ka. Yun ah. Contact. Affirm. Most
Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Sorry na po. Hindi na po maulit. Bumuhay ng isa oh. Pala ng sniper oh. Sige lang dahil meron na. May ammunition ako kung kailangan nyo. Parahan ko lang ng mga ano dito. Punayin ko to. Pangmatagalan ating labanan. Sakto, sa atin ng bilog. Kaya nga, Pag nagkataon. Oo nga ano. Perfect ano. git ng git na tayo. Oo. Ito. Perfect circle. Hit. Heading this way. Disregard that. Target right here. Sabi siguro nila eh. Ay nakuha yung gitna, nakuha yung tower. Dalawang box. Dalawa. Hmm. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kuha na muna kayong ghost nyo. Isa tayo. Babantayan ko kayo. Tapusin ko lang tong king. Baba ko muna isang baril. So, pwedeng dalhin dito yan. Load up na yan. Patapos na din ko natin. Bili tayo UAV. Kulang pera. Self-revive na lang tal. Pera Bili ako, kayong may self-revive nyo. Iwan ko pera dito. Ito lads. Copy. Sige. Let's take it. Ito, iwan ko na rin. No visual pa rin ako. UAV entering the AO. You successfully defended your teammate. Nice. Pwede pa mag-selfie oh. Pera, Enemy UAV overhead. ghost lang ako. Advised, UAV is bingo fuel. Selfie na ako. You're losing ground. Bigay ko yung Selfie. pera. May 300 akong ano, change. Short tayo, short. Short tayo, short. Meron pa ba? May change pa ba? 300 sa akin. Pixie, kuha ka na lang ng selfie. Ito pa. Ikaw, mag-selfie ka na lang. Sige. Palo na. Kay ganda. Down wipe. Uy. Tangina. Yung king. Galing ah. Pera pa. Pwede ka ba distance. ano? Ito. Ito pera. Selfie ka na lang Sa pera oh. Tangina 600. 643. Nice. Ang layo ah. Galing ah. Naba ko na yung pera dito.
nanonood sa akin, apat. Apat na. Ayaw ng ano, sabi niya, yung I-report layo. ka din mamaya. Eh, cheater yun, sinasabi nila eh. Reported ako mamaya. Oh, what the fuck? Sabi ko. Ay, yun ata yung inabangan mo kanina, pre. Yung sinundan natin. Hindi tol, Yung hindi. sinundan. Hindi. Nag-king eh. Yung king Yung kanina. king. Oo. May pera pa pala dito. Pero masan. Pero pag may nakakita dito sa mga ginawa kong to eh, ang lakas mag-camp ng nag-paint nito ah. Wow. Punong-puno eh. Putang ina. Ano ginawa? Ginawa ng tiles eh. Sabi niya, bagong mapa to ah. Mark on the grid. Let's go. Contact. Baka na ba? Town. Nice. Para welcome na welcome yung mga kalaban pag dating eh. Magagandahan dito eh. Uy. May mga baril Down ulit. Lalalanit. Nice. Gas is moving in. New safe zone located. Yun lang, wala. Pero pambili niya ng ammunition eh. Hindi, may ammunition ako tol. Ah, Armor okay, yung sige. wala sa atin. Ito, may extra ako dito. Wala, no? Grid mark. Let's move out. Yung sa loob. Body armor here. Target right here. Yan. Tignan nyo, baka lumipat-lipat sa inyo yung mga binabaril, ay yung mga nanonood sa atin. Sa akin kanina. Ito na, meron na dito. Sabi siguro manonood sa akin eh. Wala pang kill to. Pero ang dami na napipintahan Basag, eh. basag, basag, basag. Target right here. Uy, saan yun? Yan. Baka dito, Dito sa likod. banda. Dito, Ayun dito. na, ayun na. Contact. You evaded the enemy tracker. Good work. Sa likod eh. Meron dito sa likod eh. Ayun o. Heading this way. Uy. Hostile. Gas is moving. Uy, sa likod. We're in safe zone. Hit. Watch for enemy. Basag. Tatago na yan. Tago nga ah. Bawas ako. Asan? Ito. Sa taas. Basag isa ulit. Moving. Body armor Uy. here. Yan pa rin ba? Dito. Contact. Tol, top plates pa, tol. Sige lang tol, sige lang, sige lang. Okay. Hit yung isa. Tingnan na, may ibang nag-snipe pa. Ito, nag-loadout dito. Puta, sabi ko Uy. na nga ba eh. Mamaya. Yung parang sila. Wow. Wow. I've got you. Mamaya na magkawan. Magsiselfie. Oh, fuck. Saan yun? Shit. Oh? Naloyan ka? Hindi. Sa bundok pa din. Yun pa rin ba? Ah. Naka-SPR lang kasi ako. Hindi pa zoomable yung gun ko. Bababa rin yan. Kumalita.
Bababa rin yan. Ito to. I'm moving. Ah, eto. You ain't going out like that. Basag. Nice. Basag. Basag lang. Pa. Hostile. Andun pa rin. Tumakbo na. Mababa na siya. Baba na yan. Ano yun? Paano Nasa na yung armory. ano eh. Bilog eh. Heading this way. May sasakyan sa baba natin. Sila dito. Ito to. Abay. Bibili yan, bibili. Meron pa dito, meron dito. Ayun no. Gas is closing. Get to the safe zone. Nasa tunnel. Basag ba? Bumaba na. Pa-drop ng pera nyo. Oo. Drop nyo na din yung mga bala nyo, bababa ko ng bala. Bibilang ang armor box natin. Mid-caliber here. Shotgun Bala. shells here. Mark some gear. Gas is inbound. Baba ko lang. Pa-support ako na sa buy station. Okay. Meron? There, I got movement. Contact. Asan na? Sa may puno. Wala, hindi naman okay. Stronghold din sila oh. Moving. Magpunta sila dito. Location marked. Move up. Kailangan nyo pa armor? Baba ko na tong armor oh. Ito armor oh. Armor's here. Armor's here. Wala tayong granada. Ay wala tayong pampain dito. I'm moving. Pag umakyat ano? Bantayan ko Wala to. tayong Bantayan ko pakat. lang to. Kung makita yung nag-snipe pa rin. Enemy dropping into the Ayan, kita ko AO. na. Kabagsak Yung sa taas tangin mo, natin. down ka. Ayun na. May dalawa dito sa malapit sa atin 13 meters. Kung pumasok yata. I'm sighted. Oh shit. Tahan dito. Tunnel. Moving. Tunnel pa rin. Gulag's locked down. Oh, yeah. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ayaw mo akong tigilan, hayop ka. Halika dito. Ay, Tayin ko lang to. Loadout drop headed your way. Hostile. Sa buy station. Meron dito. Sa may loadout. may binili doon. Moving. Ayun, may bumaba. Ito. Target spotted. Location marked. Move up. Nice. Nice one, nice Gas one. moving in. Dito pa rin. Moving.
Ang ina mo ha. Hindi ka dito. May bumaba dito. Target right here. Meron sa baba natin. Meron na. Down isa. This one. There are 24 enemies still out there. Kill them all. Hindi ko makita itong bumabaril sa akin. Open yata eh, dito eh. Moving. Yata sa ano. Ayun o. Closing. Get to the new safe Ayan. zone. Pero Dito. plano yata. Ayun, kita ko na yung sniper. Basag. Basag dalawa. Doon yung isa Meron ba dito. dito? Heading this way. Mark the target. Meron na sa ilalim natin ah. Nasa Ayun open. na. Hostile. Hostile. Gas is moving. Heading this way. Never mind. Uy. Shit. Yan. Target spotted. Enemy soldier incoming. Basag yan. Down, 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 down. Gas inbound. Safe zone relocated. Tay. Meron pa dito. Meron na yata papasok sa Ito, atin ito, ah. ito, ito. Mark the target. Mark the target. Oh shit! Baba na. I've got you. You've got gas moving in. Tatlo sa baba. Yun, sa baba na natin. 10 remaining. Keep it up. 9 enemies. Tayo na lang full. Ah, lima na lang kalaban natin. May isa pang dito. I'm moving. Sabihin niyo pag bababa na kayo ah. Ah, Pasok pa pala tayo eh. Oo, pasok pa tayo. may packet ata. Meron dalawa. Frag out. Gas is inbound. Marking new safe zone. Bumaba na ako, tol. Sige, sige, tol. Gas is moving. Uy! Uy, meron sa taas. Allied cluster strike inbound. Ang inang ka. Ay, Sila yung dito? nasa taas. Eh, nasaan galing yun? Sa taas, tol. Sa taas. Nag-camp lang sila sa dulo. Less than 5 targets remain. Let's get it. Meron sa taas. Ay, shit! Tangin mo! Number 3 oh. Fought hard out there. Return to Not base bad. for debrief. Nice game, nice game. Shit! Dali ako nung nasa taas, ha. Ako rin. Nag-camp sila sa dulo ng ano eh. Lumabas sila, dalawa. Paano sila nakaakyat sa itaas? Hindi, yung gulag yun, tol.
Ay, gulag. Okay, GG. Salamat. Lods, bukas ulit. Okay, pwede na. Lods. Thank Salamat you, din, thank you. salamat din. Ah, Sige, sige.